shock, jerks, no? So makikita nyo kung kita man, PMS kami. Kasama ko yung kapatid ko. So punta ngayon tayo mga durcs Pilaglin, ang aking trusted mechanic. Simula pala sa pinakauna kong motor na Rouser 135LA. Siya na nag-aalaga. Ngayon hanggang Dominar siya pa rin syempre. Woo! PMS kami dalawa. Gamit ng kapatid ko yung luma kong Rouser 200, si Reaper 200. Ito si Reaper 400. Nagtagaytay kami apat na bigbike kami Hindi na magsabayan sa nabaling domeng. Tanda na. Yung muro, sinabayan ngayon ewan yung domeng Yung dala XJ CB400, Hornet 600. Ganito sa pan-TV Teka lang mga durcs, balikan ko na lang kayo Pinanindigan yung washable air filter nila ba? Kaya nga washable Hindi washable pag hinahangin lang. Ano, parang damit lang talaga nilalaban Linis. Inis na
Si kuya na lagi. Akin ng shit. Kasi yun rin ba yan? Sa kanya na yan ngayon eh. Ayaw mo na ipagpalit yung domeng. Ha? Ayaw mo na ipagpalit yung domeng. Tipid eh. Kita mo na may maintenance. Parang NS lang. Wala sa sarili space. Ilawan ang sarili space. Bukas ang white lid eh. Bukas talaga yan. Ganda na ulit. Boss, thank you very much. Yan. Aki Motors. Doon na lang. Woo! Grabe, balik yung power. Woo! So that is that, durcs, no? Kita nyo namang, yun ang dahilan kung bakit Dominar ang napili kong big bike na daily, pang araw-araw na biyahe. Kasama pa yung NS200 ng kapatid ko, pero ganun lang ang suma total. Diba? Mura, no? So, syempre, pagkatapos nating ma-tune up, ma-PMS, kasi sa carb nga pala ang tune up, mali. Turn yan, durcs. Syempre, sunod nating dadayuhin, papadayo na naman tayo, papacheck natin kung may nagbago ba sa timplan ulit nung ate piggyback. At walang iba tayo dadayuhin kundi si Idol Lems sa 01 Moto. Yan. Abangan nyo na lang sa susunod kong vlog. Kasi sabi nila, yung dyno daw na yun unli test, pero exclusive para sa mga nasaksakan nila ng piggyback. So takits na lang ulit mga durcs sa susunod na aking vlog. Salamat sa inyong pagsuporta at patuloy na pagsuporta sa inyong mga panonood sa akin mga durcs. Maraming salamat na. Please, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. Malaking tulong sa akin yung mga durcs. Ride safe, ride hard. Huwag nyo kakalimutan mag-ingay. Huwag nyo kakalimutan mag-ingay. Peace out. It's hard to breathe, but that's alright. Hush.